Hi, Sis Rice. Good evening. Tulog na si Kulits. Hi, Edith. Thank you, Sis Jolly Hugs. Jolly Huggers. Sis Rice, thank you. Date lang ako. Hindi ko po alam sa mga kapatid ko pag may nangyari sa inyo. Sige po, ito. Ano po? Ang pakalit na lang po yun. Ang balik na po sa akin. Sa isang paglak, parang nawala ang dati namin sa mensahan. Malayo sa amin si Ate Angie. Si Cleo, napilitang tumigil sa pag-aaral kung saan wala para magtrabaho. Ala, gusto ka rin ba ito? Lawas ba? Ako eh. Dadaan ko sa tuligas. Kasi baka gabi ito na uwi. Ay, kung salamat ko lang ka. Sabay-sabay tayo kakain. Ano po? Yan! Yan! Itanay ko ako! Kung ano ka? Ay, wala ka na yung galing naman ng anak ko! Sabok-sabok ka dyan! Yes! Sorry ako ng sa'yo. Nakakasusunod po ako sa sabihin ng Meda Night. Kasama babayaran na 10 piso. 10 piso? Si Rice, ha? Tag magkano? Pasensya na. Kasi, nakakain kayo nila. Ngayon na, wala pa akong ulam. Tapos, nag-iipon pa lang tayo ng pera. Kailangan natin ng pamasahin. Nakakabawal na naglalim sa kalandalan. Ang kapatid ng tatay mo. Pasensya na. Yeah. Adel, okay lang yan. Di ba nga, kung mag-send mo kahit hindi ka daw sa stage, ang importante,
sabi na, Papaubos ka ng kuya mo to. Saka itong tinda ko. At ituloy na kami. Ba't po ba kasi tayo nagkakaganyan tayo? naibiyakin na namin ang aming mga para sa pagkakaunti sa kanyang tatay. Pero hindi siya ang nangyayari. Nag-desisyon si nanay na dalhin siya sa Mindanao para doon ipagkamit. Pero kailangan mo na siyang gawin. Kasi sa mga malaking gastos namin kung nasa sa lola namin. Kuya shout out po. Bisibisihan ka. Saan ka? Pa? Hindi ko susunod sa kanila. Angie, contentus ka ha? Hindi naman tayo pangkailangan eh. Kailangan na natin pag-ibig si Tati doon sa inyo tayo. Kung nakakabalik siya natin eh. Tsaka natin yan. Cute. Yan. Again. Ito na, nasa tayo. Walang bahala sa mga kapatid mo, ha? Huwag ka sinasabayaan. Thank you 4 million viewers. If you were a vegetable. Gawa pa lang ako yelo bago matulog. Hindi na po kami si ate yan. Ano, gusto ko na natin. Dadalhin natin sa hospital. Tapos na bigyan natin doon. Bakit natin siya nalilito? 2 linggo siya sa hospital. Pero hindi siya gumaling doon. Kailangan natin sundan sa mental hospital. Bakit? Hindi naman ba naman tatay ah? Ano? Paano mo nasasabi na? Makakayanan mo yun? Bakit natin sa tatay mo pero walang kasama? Ang sakit ng braso na naglalala yung sakit niya. Eh, kesa naman ganyan, kung ano ginagawa ng tani. Yung nakagawa namin lahat, para palagi si tatay. Kung ikaw gusto mo ng suko, isusuko ka. Lalo ka ngayon hindi kami susuko. Tataliwalang namin sa tatay. Kaya susubukan namin ka. Saan ko yung punta? Ay, ikaw yung parang ito natin. Sino ka? Wala na kasi silang bahala o wala sa barangay. Ako ang bahala. Iya, pwede ako na lang kapatid. Anak, lagay mo nga ito sa rep. Basta, kakapatin kita ha. Kung nang nakakataan ako, medyo mabigat na. Alam mo,